18 paaralan sa Bicol ang nagtagisan sa Quiz Bee para sa 2025 Regional Consumerism Challenge ng Department of Trade and Industry na ginanap nitong Martes sa isang mall sa Legazpi. Umangat sa challenge ang grade 10 students na sina Ira Haina Basagre at Marion Labrador mula sa Baaw National High School sa Junior High School category. 4 na buwan ani lang ang kanilang ginawang paghahanda para mapagtagumpayan ang kompetisyon. After po ng classes, every weekends, lagi po kami nagre-review. So, yun po yung naging preparation namin also po with our guidance of our coach na super galing po talaga. Kaya, hindi lang naman po kami yung nakapag-achieve nito, which is kasama rin po yung coach namin. Marami po tayong kailang i-sacrifice, but valid naman po kasi ito and yung reason po ng pag-sacrifice po ng ibang mga activities or ibang personal matter po. And nababalance naman po siya. Labis naman ang kagalakan ng kanilang coach na si Josephine Kial sa tagumpay ng dalawa nilang mag-aaral. Ito din ay isang karangalan para sa paaralan namin. At saka isa pa, ito ay isang karangalan para sa buong Camarines Sur dahil naitayo namin ang bandera ng Camarines Sur. Samantala, nasungkit ng Catanduanes State University Laboratory School ang 2nd place, habang 3rd place naman ang Computer Arts and Technological College Incorporated mula Albay. Ayon kay Dindo Nabol, ang aktibidad ay bahagi ng kanilang taunang selebrasyon ng Consumer Welfare Month tuwing Oktubre. This is very important in our campaign, advocacy campaign for consumerism and in the region. Kasi itong mga students na to, they serve as our partner, the school, they serve as our partner towards educating our consumers of their consumer rights and responsibilities and other consumer related laws. So very effective tool sila or instrument in reaching our consumers for them to know their consumer rights and responsibilities. May tema ang aktibidad na bida ang consumer sa bagong Pilipinas. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Rose Bilista.